Mga galunggong din po tayo sa halagang 160 na per kilo at may tumpukan po tayo sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga presyohan ng ating po mga panindang galunggong dito sa Malabon Fish Market. So yung mga presyohan, no? Sibuyas kalahating kilo ay 50 peso. Ang ating sitaw, 20 po ang kada tali. 60 kilo. 60 kilo ang ating talong, no? Sa ampalaya, 80 ang kilo. yon, 80 pesos po ang per kilo ng ating ampalaya. Pechay po, 10 piso. Mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano naman ang pakbit mo? Pagpit ko, 25 lang. Ito, 25 kalahati. Ayun, 25 ang kalahati. Bali 50 pesos po ang per kilo. Mga bentahan po ng ating mga gulyasan po dito sa halagang 120 na per kilo. 170 sa yellowfin tuna. Bawas pa po yan, Boss Lando, pagka nakapalaw. Ayun, may bawas pa kapag nakapalo kay Boss Lando Explorer. 100 pesos na kalahating kilo. 80 pesos naman po sa kalahating kilo na titis na red ubas, no? So yan po yung mga presyo, no? May mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga buhay na talangka, no? So yung naghahanap po ng talangka dito po ay may mabibili po kayo dito sa Malabon Fish Market na buhay pong mga talangka o tinatawag natin mga pehe. Ito po. Buhay na buhay po siya. Tapos may mga kitang, sapsap, alumahan, lapu-lapu, hito. Tayo magkano yung per kilo mo ngayon ng talangka? 200. So yun po, yung nagtanong po sa atin na naghahanap po ng talangka. Dito po meron po mga latagan ngayon dito sa Malabon Fish Market. So 200 pesos po ang per kilo. Magkano kilo, te? 160 to 40. Ayun, yun po yung presyo ng ating sapsap, no? Ito po kasi yung malalaki. Ito po yung sumunod. Ayan. 240 at 160. Ayun. 240 at 160 ang per kilo, no? So dito naman po ay 200 pesos na kilo. So ang ating mga hipon po dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang mura po ngayon. Sa halagang 200 pesos ay makakabili ka na 1 kilo at may mauulam ka na ng pangsinigang sa bahay o halabos na hipon. 200 pesos na per kilo. Ito po ay 100 pesos. 150 na per kilo ng ating bansa galunggong. So, right. So, shout out po. Shout out. So, ito po yung mga paninda, no? So, shout out sa iyo, Lodi. Iyon. Shout out. Ang ating po mga pagi, no? Sa halagang 130 na per kilo. Ang ating isdang asa-asa 100 pesos na kilo. At ang ating dalagang bukid 130 na per kilo. 140 naman po ang per kilo ng ating mga yellowfin tuna. No, quality. So shout out sa iyo, Lodi, ha. Shout out. Biluan na yan, ha. Wala yung edit. Walang kulay yan na bahid. 130 na per kilo. Yan po yung binduan po natin sa Malabon Fish Market. Po, napakalaking galunggong burot sa halagang 150 na per kilo. Yan po yung burot na galunggong, no? Dito naman po ay 230 na per kilo ng ating hipon. Magkano naman tong tipot-pot? 50 pesos po ito nakaplato. Dito po sa malalaki ay 320 na per kilo. 380 sa malalaki, ayan. So napakaganda ng ating hipon, no? 380 na per kilo, 320 at 230. So sa yellowfin tuna magkano kilo? 200. Ayan. Dito magkano kilo, Boss Alan? 200 ang per kilo. So ang dami nilang mga isdang bato na latag ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano ang lapu-lapu mo? 200 pesos na per kilo ng ating lapu-lapu. Ang laki ng ng talakitok. Ayan, talakitok, maya-maya. Magkano talakitok? 120. Ang per kilo. Boss, itong hiwa na ito, magkano kilo? 120 lang din. Kanlay. Good morning,
good morning po sa ating lahat at tayo po ay nagbabalik po dito sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyohan ng kanilang latagan. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so yan po yung ating mga kababayan po dito na dumayo ngayong araw po ng Sabado, no? So October 19, 2024 po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So update natin ang kanilang mga presyuhan at tatagan kung tumaas ba o bumaba ang presyuhan ng kanilang isda. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, sa ating mga tilapiang Batangas po dito, no, so nagkakahalaga po ng 90 pesos ang kada per kilo. At may mga ganun din po tayo sa halagang 160 na per kilo at may tumpukan po tayo sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga presyohan ng ating po mga panindang ganungdong dito sa Malabon Fish Market. Dito po tayo sa mga nagbebenta naman po ng mga hipon sa halagang 320 na per kilo at 210 pesos na kilo. At may tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Yan, bawas ko. Ang ating gulyasan po ay 120 na per kilo. Ang yellowfin tuna po natin ay 160 na kilo. At ang ating mga bangus dagupan po ay meron po mga per piraso na bentahan dito sa Malabon. Ang isang piraso po ay 60 pesos. So ayan po yung mga update na ating mga presyuhan ng hipon, gulyasan at yellowfin tuna. Boss Paeng, salamat! Thank you! So baybayin na po natin ang kahabaan po nitong mga nagtitinda po ng kanilang mga seafood sa Malabon Fish Market, gulay at prutas. So mga presyohan ng ating mga gulay po dito ay 10 pesos, 20 pesos. Yun po yung mga sibuyas, kalamansi at mga panindang ampalaya. 30 pesos po sa kalahating kilo ng talong. Tapos ang kilo po ng ating tahong ay 80 pesos. So shoutout sa iyo Ate Mayra. Salamat po, kain. Tapos ang isang tabo po ng ating mga talaba ay 100 pesos. Oo nga, no, tumaas ang presyo, wala namang tabo, no? Puro per kilo na, no? Tapos yung ating pusit kalawang po dito ay 170 na per kilo. Tapos ang salmon, 150 ang kada kilo. At pompano po sa halagang 300 pesos. Ang bangus dagupan po ay 140 ang isang piraso. Ang ating galunggong ay 180 na per kilo. So shoutout sa iyo, Lodi. Walang panindang manok si ate. Walang hango, no? So, yan po yung mga presyuhan, no? Sibuyas kalahating kilo ay 50 peso. Ang ating sitaw, 20 po ang kada tali. 60 kilo. 60 kilo ang ating talong, no? Sa ampalaya, 80 ang kilo. yon, 80 pesos po ang per kilo ng ating ampalaya. 45. Pechay po, 10 piso. Mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Isang piraso. Pagmasa lang tayo. So shoutout sa iyo, Lodi. Ay, shoutout tayo, Boss Lando. Sobrang tayo mamimili. Ayun. Ito na pansin. Dalawa shoutout pala kayo, no? May kuya ko. Shoutout tayo, ba? Guys, yung ano, yung mga naghahanap po ng mga dito, mga paninda natin. Tsaka syempre yung mga pogi nagtitinda. Yan. Yan, pogi po yan. Yan. So shoutout sa iyo, Lodi.
So shout out sa ating mga mamimili po dito po sa Malabon Fish Market kung saan ay talagang dinarayo at dinadagsa itong Malabon Fish Market. Ano panay? Ayak mo yan. Labasan din. Ang panay ate, okra. Alam mo na lang pakpit na. Batang-bata, walang ngipin. Oh, Magkano naman yung okra mo? kulang oh. 10 piso na okra isang tali. Yung pakbit mo magkano? Portada, pakita mo sitaw namin oh. 20 lang oh. Mahaba. Kung sa mahaba, masarap pa. Oh. Yun ang sinasabi ko. Ayun ang mga gusto ng mga mamimili natin ngayon. Tama natin yan tayo. Ay, wala pa. Sorry. Magkano naman ang pakbit mo? Pakpit ko, 25 lang. Ito, 25 kalahati oh. Ayun, 25 ang kalahati. Bali 50 pesos po ang per kilo. Iyon. Ayun, shout out. O, shout out sa'yo, Super Mario. Super Mario Brothers. Ang kaganda po sa pakpit namin, walang gamot. Kaya hindi nangingitim. Pero lang nangingitim. Alright, so ang mga bentahan po ng ating mga gulyasan po dito sa halagang 120 na per kilo. 170 sa yellowfin tuna. Bawas pa po yan, Boss Lando, pagka nakapalaw. Ayun, may bawas pa kapag nakapalo kay Boss Lando Explorer. Oo. Makita lang na nakapalo talaga katunayan naka-followers. Yun ang Bawas pa yan. Yun. So yan po yung mga presyo ng ating mga yellowfin tuna at 120 sa gulyasan. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, sa ating mga dragon fruit, no? 60 pesos na kalahating kilo. Yan po yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po ng prutas sa Malabon Fish Market. Green seedless, 100 pesos na kalahating kilo. 80 pesos naman po sa kalahating kilo na seedless na red ubas, no? So yan po yung mga presyo, no? May mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Kaya ito magandang laban. Kasi nandiyan si Boss Lando. Bigay ko sa'yo 1. So ganyan kadagsa po ang ating mga kababayan na dumayo sa Malabon Fish Market. So shoutout sa inyo. Boss, thank you ha. Salamat. Ang ating lansones ay 50 pesos, no? Ang kalahating kilo, 100 pesos sa per kilo. So yan po yung mga tagging price ng kanilang mga panindang prutas sa Malabon Fish Market. Lodi, magkano naman yung gulyasa mo sa isang plastic? 100 pesos na 3 piraso. Yan, oh. Gulyasan. Thank you ha, Lodi. Magkano naman yung lapu-lapu mo? 200. 200 pesos, naka-plastic na lapu-lapu. Alright, thank you. Yan po yung mga buhay na talangka, no? So, yung naghahanap po ng talangka dito po ay may mapipili po kayo dito sa Malabon Fish Market na buhay pong mga talangka o tinatawag natin mga pehe. Ito po. Buhay na buhay po siya. Tapos may mga kitang, sapsap, alumahan, lapu-lapu, hito. Tayo magkano yung per kilo mo ngayon ng talangka? Okay. 200. So yun po, yung nagtanong po sa atin na naghahanap po ng talangka. Dito po meron po mga latagan ngayon dito sa Malabon Fish Market. So 200 pesos po ang per kilo.
Kuya, maraming pong salamat. Thank you. Kasi may naghahanap kasi nung ano, kung meron daw ba nagtitinda. Sabi ko, meron pero madalang. Eh, sigurado pag ano yun, may magtatanong ulit sa akin, baka pumunta rito yun. Sige po tayo, salamat po. Ayan po, yung pitulis po tayo. Ayan, mga sap-sap, no? Sa halagang 50 pesos. Ayan. Magkano kilo, te? 160 to 40. Ayun, yun po yung presyo ng ating sap-sap, no? Ito po kasi yung malalaki. Ito po yung sumunod. Ayan. 240 at 160. Ayun. 240 at 160 ang per kilo, no? Te, salamat po. 120. Alright. Ang ating pong tahong, 80 pesos po ang per kilo. Boss, wala ka ngayong talaba, no? Meron dito batotoy. Kaya Ate Mayra lang ang meron tinda doon, no? Mahal pa ako niya doon, 40. Pero tumaas ang tahong, no? Ako, pawala na kasi. Oo, sa bagay. Paano na kasi ngayon, taamiyan na eh. Talaga, wala na. Tsaka, papayat na siya. Salamat ha, thank you. Kabase, Alakaak at Tawilis. Eh, magkano po yung Tawilis nyo? Ayun, 100 po yung Kabase, Alakaak, 100 din po. At Tawilis, 50 pesos. Tumpukan po, no? Ayan po yung beta. Yung ano, Salmonica. Nay, salamat po. Ay, masarap yan, kabiya. 100 pesos sa mga tumpukan po ng ating galunggong. Ang kilo magkano? 200 pesos na kilo ng ating galunggong. Napakaganda ng galunggong natin. Ito 50 pesos, no? So yun nasa kabila po ay 100 pesos. Tapos meron din pong mga tumpukan dito ng pechay sa halagang 20 pesos. Ayan. So yung mga naghahanap ng kutsara, ayan, no? Sandok. At kung ano-anong gamit pa sa mga bahay, ayan. May mabibili rin po dito kayo sa Malabon Fish Market. Mga stainless na kutsara. Alright, so dito naman po ay 200 pesos na kilo ng ating hipon. So shoutout sa iyo, Lodi. Tapos dito sa mga malalaking hipon ay 320 na per kilo. O, sino may birthday? So shoutout sa may birthday. Ayun, shoutout. May birthday sa November. November 1, may birthday sa November 1 ah. Marami. Maraming may birthday, Kuya Ed, na pagdating sa November 1. Halos lahat birthday. So, shoutout sa'yo. Sarado dito, huwag kayo pupunta. Birthday. Yung may Bakit birthday. may kandila? Yun. Birthday niya, November 1. November 1. Kaya sa manliligaw ko dyan. Ah. Parandam ka na. Lirikan mo na ako, kamatayan ko yun. Ikaw talaga. Lugo kasi natin. Ayan o. So dito naman po ay 200 pesos na kilo. So ang ating mga hipon po dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang mura po ngayon, sa halagang 200 pesos ay makakabili ka na 1 kilo at may mauulam ka na pang sinigang sa bahay o halabos na hipon. 200 pesos na per kilo.
Ang kalaso po natin dito, ang per kilo po ay 100 pesos. 150 na per kilo ng ating bansa galunggong. So nangangamoy bayabas na naman po at napakabango ng bayabas natin sa halagang 80 pesos na per kilo. Dalawa pwede? Malaki ba? Tingin ko nga kung paano malaki. Oo, dalawa nga sila. Alright, so shout out po. Shout out. So ito po yung mga paninda, no? So shout out sa iyo, Lodi. Iyon. Shout out. Ang ating po mga pagi, no? Sa halagang 130 na per kilo. Ang ating isdang asa-asa 100 pesos na kilo. At ang ating dalagang bukid 130 na per kilo. So yan po yung mga presyohan ng kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market na sobrang mura po ninyong mabibili. So shoutout po kuya. Yan po yung mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. So shoutout po. Ayan. Ayun, shoutout po sa mga Bicolano. Shoutout. Mamaya po. So shoutout sa iyo, Pogi. Basta pogi. Libre! So 350 naman po ang per kilo ng ating hipon, 280 sa maliliit. Dito magkano, Pogi? 220 na lang! 220 sa maliliit na hipon. So shoutout sa iyo, Pogi. Shoutout. Ayan yung po mga nagbebenta po ng ating mga hipon sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga presyuhan nila. Nakarangan kami to. Oo, kayo nga pumwesto dyan. Ano kayo, matagal na nakapwesto. Yan! Magkano per kilo dyan? Januel! Ayun. So yan po yung mga latag po nila dito ng mga tawili, asa-hasa, no? So sariwang asa-hasa ang nakikita po natin na latagan po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so ganyan karami po ang mga dumarayo sa ating bayan po ng Malabon. Talagang ang ating mga mamimili ay naghahanap talaga ng mga murang presyo ng bili dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, Pogi. Boss Lando, mapagmahal sa kapwa! Boss Ed, shout out! Mga dalagang bukid at mga balsa galunggong, no? So shout out sa iyo, Kaluga. Kaluga Brothers, shout out. Shout out sa mga tao, ang daming tao! Boss, magkano yung per kilo mo ng dalagang bukid? So 150 sa balsa galunggong. 130. 130. So yan po yung mga presyo ng ating mga balsa galunggong at Marlando, pico ano mga ito, Marlando? Yan. What's up mga kaluga? tapos ang ating mga tilapia Batangas 100 pesos na per kilo. Magkano yung 139. Tilapia Batangas. magkano yung alimasag? Anak, pahinga mo na sa vlog. 200 pesos na per kilo, no? So napakaganda po ng ating mga latagan po ngayong araw po ng Sabado. Talagang ang ating bayan po ng Malabon ay dinadagsa ng ating mga kababayan. So yung ganyang karami po ang ating dumayo na ating mga kababayan sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon. Boss, makikita bilang kasi ito, no?
Dito naman po ay 300 pesos na per kilo ng ating hipon. At ang gulyasan po dito ay 100 pesos na per kilo. So ayan po yung mga presyuhan ng ating mga tilapia Batangas, hipon, gulyasa. May mga tag price na pong nakalagay sa kanilang mga paninda. So talagang murang-mura pa rin po ngayon ang ating mga tilapia Batangas sa halagang 80 pesos at 100 pesos, no? Ano? Diretso po na. So talagang napakaraming latagan po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So magkano ang per kilo mo ngayon ng hipon? Pwede lang quality. Yon, 320 na per kilo. Shoutout po ate. Asa po natin dito ay 100 pesos na kilo. Ang tilapyang Batangas po na malalaki, 110 pesos po ang per kilo. Naniniwala kayo sa akin. Hindi naman naman mga hotel sa lang kilo. May sandal lang. Hindi naman lang. 320 at 300 pesos na per kilo ng ating hipon. Kalaso ay 100 pesos na per kilo. Dito po ay mura po natin mabibili ang ating mga tawilis, no? Sa halagang 70 pesos na per kilo. Yan. Tapos ang ating mga gulyasan, no? Sa halagang 100 pesos na per kilo. Tawilis. Ayun, tawilis. Grabe, no? Tagal ko rin ng papel, pero nakakalimutan ko ito. Lalo pag isalapin ng ano, consignation, ang daming pangalan. Ang dami talaga. Talagang kikilalanin at kikilatisin mo kung anong mga klaseng isda yung makikita mo sa loob ng Malabon Fish Port. Dito mo, nalit na dito pa rin tayo. 140 naman po ang per kilo ng ating mga yellowfin, tuna. No, quality. So shout out sa iyo, Lodi, ha. Shout out. Biluan na yan, ha. Wala yung edit. Walang kulay yan na bahid. 130 na per kilo. Yan po yung binduan po natin sa Malabon Fish Market. Tapos ang ating mga tilapia Batangas pa rin po ang mga latag na nakikita po natin dito, no, sa halagang 90 pesos na kilo. So dito po napakalaking galunggong burot sa halagang 150 na per kilo. Yan po yung burot na galunggong, no? 160 naman po na per kilo ng ating bangus dagupan. 70 pesos po sa ating mga tilapia Batangas, na. So shout out sa iyo, Tio. So shoutout kay Kagawad Eric Galiano ng Tondo. Ayun. So shoutout sa pamilya Bantot. So yan po yung founder namin, yan. So shoutout sa pamilya Bantot. Ayan, shoutout. May utang tayo diyan, magbabayad tayo. Dito naman po ay 230 na per kilo ng ating hipon. Magkano naman tong ano, tipot-pot? 50 pesos po ito nakaplato. Dito po sa malalaki ay 320 na per kilo. 380 sa malalaki, ayan. So napakaganda ng ating hipon, no? 380 na per kilo. 320 at 230. So shoutout ulit sa iyo. Ayan, yung mga post natin ay pang shoutout talaga, Lodi. Tapos 70 pesos na per kilo, no, ng ating tawilis. 80 pesos po sa kabila. Ito po kasi medyo malalaki, no? Ito po yung mga maliliit na tawili. Sabado pa lang po ay grabe na po ang ating mga kababayan na nag-iikot dito sa Malabon Fish Market. Talagang sila ay naghahanap ng mga presyong murang-mura na mabibili po dito sa Malabon Fish Market.
So shout out sa ating mga kababayan na dumayo. So shout out sa ating mga OFW na mga manonood natin sa ibang bansa, no? Shout out sa inyong lahat. So ang bangus dagupan po natin dito ay 140 na per kilo. Sa gisi, no? 100 pesos na per kilo. At ang ating bubuli, 100 pesos din ang kada kilo. Boss Edmond Mungguloy. So shoutout sa iyo, Boss Alan. Shoutout kay Boss Alan Picardal ng Tunsuya. So yan po yung kanilang mga latag, no? Dito po ay mura po ninyong mabibili ang kanilang mga gulyasan sa halagang 90 pesos kada kilo. 2 piraso po, ang tumpukan ay 100 pesos. Sa yellowfin tuna, magkano kilo? 200. Ayan. Dito magkano kilo, Boss Alan? 200 ang per kilo. So ang dami nilang mga isdang bato na latag ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos yung mga pinduan, yan po yung mga tumpukan din po ng kanilang mga benta. May mga lapu-lapu, tapos may mga pating, no? Sa mga tumpukan na yan, nagkakahalaga ng 100 pesos. Tama ba, Boss Alex? 100 pesos yung mga tumpukan mo? Ayan, 100 pesos. Sa lapu-lapu, magkano per kilo? 150 na per kilo sa ating mga lapu-lapu. Wala pa ba si Kagawad? Wala pa eh. Bukas punta rin eh. Ayun, bukas baka magkasalubong. Ilang araw ko din pagkapupunta, nagbablog ako dito, hindi ko na nakikita eh. Hindi nga po Bira lang punta eh. Pero siguro, Ilang kaso daw siya eh. uso ngayon ng sakit. Ako 2 araw. Ako nakaraan, ilang kaso ko ng Lunes. Parang Lunes. Sando. Okay. Alright, so dito naman po ang ating mga kabase, no, sa halagang 50 pesos na may tumpukan. So yan po yung mga tagging price ng kanilang mga bentahan po dito, no. Talagang makikita nyo po at may mga presyuhan na. 280 na per kilo ng ating hipon. May mga tumpukan po sa halagang 50 pesos. $150 naman po dito sa per kilo ng ating mga balsa galunggong, at ating gulyasan ay 100 ang kilo. Meron na rin po mga nakahiwang mga espada sa halagang 100 pesos. Ang ating mga saksa po 50 pesos na mga tumpukan, no? So yan po yung mga presyuhan ng latagan sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po, Nay. 20 po na eh. Gulyasan at yellowfin tuna, no? Tapos may mga tumpukan din. Pakita mo ako, tama ka po, Odi. So shoutout sa'yo, Lodi. Ayun. Yan po yung kanyang paninda na gulyasan, no, sa halagang 100 pesos na tumpukan. Shoutout kay Boss Nando! Wala pang tama! Shoutout sa family Basco. Shoutout sa family Basco. Ayun, Pamilya Basco, shoutout. Tatlong piraso, no? Boss Gerald, magkano yung ano mo dito? Ayun, yan po yung mga lata, no? 150 sa halo. 120 sa halo na isda, yan, no? Kayo na po mamimili, no? Tapos may mga lapu-lapu. So yan po yung mga latagan ng mga paninda po nila dito. Dito po magkano? Yan, 150 po mga per kilo. So yan po yung laman ng mga kanilang mga bentahan dito, no? 150 rin sa labaitan. At may mga tumpukan din po tayo nakikita dito sa halagang 100 pesos. Tay, salamat po. So shoutout sa iyo. Jeff Baliw. Hindi pa, wala pang tama. Ikot muna tayo. Thank you, thank you.
So shout out. So shout out sa'yo, Boss Ed. Ayan, shout out. Magkano ang lapu-lapu mo? 200 pesos na per kilo ng ating lapu-lapu. So yan po yung mga latagan ng isda sa halagang 100 pesos na tumpukan. Ang dami oh. 100 pesos po yan ang mga tumpukan. Shoutout sa asawa mo. Ah. Uwi na. Huwag ka na magalit. Uwi na daw siya. Shoutout sa'yo. Ayun. Shoutout. Paikat yun niya. Boss, magkano kilo? Yan po yung mga latag ng isda, no? So shout out, sino? Ayan. Ayan, shout out. Hindi na papanood. Thank you mga Lodi. Salamat. So shout out, Boss Tinong. So magkano tumpukan mo? 100 pesos na tumpukan. So shout out kay Onse. Ito po si Onse, oh, shout out. Yan. Shout out, shout out. So shout out sa magtropa, yan oh. Lagi yung magkasama yung dalawang yan. Boss Onse. Ang laki ng ano, ng talakitok. Ayan, talakitok, maya-maya. Magkano talakitok? 120. Ang per kilo. Boss, itong hiwa na to magkano dito? 120 lang din. Kanlay. Alright, so dito naman po ang ating mga panindang lansones sa halagang 40 pesos na kalahating kilo. 80 pesos na per kilo po ng ating lansones, no? At ang presyo rin po ng mga ubas, 100 pesos na per kilo. Shoutout po, te. Tapos ang ating rambutan ay 50 pesos na per kilo. So, te, marami pong salamat. Thank you po. Ang hinahanap nyo. Subukan nyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy na tinapanghilig ng mga Pinoy. So po ay 90 pesos na per kilo ng ating mga tilapyang Batangas. Ceramic, figurine, kasang pustiso. Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC, stainless, salamin. Lalo na sa mga tuklang 160 sa per kilo po ng ating bangus dagupan. application, tingnan mo lang ng 10 seconds. Hindi na kayang tuklapin kahit anong nakasakit. Dito tayo kay Lodi, no? Ang kanyang mga tilapyang Batangas ay 80 pesos na per kilo. So, naglilinis siya ngayon ng kanyang tilapyang Batangas at busy siya. Ayan. Ayan, 80 na lang ang per kilo ng kanyang mga tilapyang Batangas. Busy, busy. Bukas na lang. Busy siya ngayon bukas. Oo, busy. Dalawa kami ngayon dito, oh, dalawa kami. Oh, sabay na kami niyan. Okay na camera. Oh. Ito si Boss Lando, ito naman si Boss Ed. Nagtapatan kami, oh. So, ito po si Kuya Ed. Ayan, pakisuportahan po natin si Kuya Ed PX, no? At Boss Lando Explorer. So, nagsabay po kami mag-collab dito sa Malabon Fish Market, no? So, magkano per kilo? 340 yan. 340. Sa maliit. Parehas lang. Parehas lang din po ang presyohan ng kanilang mga hipon. So, Walang ano, mahal na, matumal pa.
Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? So ang ating mga bentahan po ng mga isda ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili at ang ating mga kababayan po talaga ay naghahanap talaga ng mga presyong abot kaya ng ating bulsa. So sa mga nakita po natin mga presyohan ng isda ay talagang sulit at makakatipid ka, talagang jackpot ka na rito dahil sa mga presyohan po na nakita po natin ngayon sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga kababayan na dumarayo lagi dito sa Malabon Fish Market kung saan ay marami pong latagan ng isda. At shout out sa ating mga vendor na masisipag po na lagi po nakapag-assist ng mga murang presyohan sa ating mga kababayan. So hanggang dito na lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa pag-vlog po dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and visit po sa ating lahat at maraming salamat po sa mga subscriber na sumuporta po kay Boss Lando Explorer. Hanggang dito na lang po. Bye bye na po. God bless.